Hello mga kabayan, ito na naman ang Ina's Kitchen at magluluto tayo ngayon ng ating paboritong Bicol Express. Ito ang kanyang mga sangkap. Bawang na hiniwa ko ng pahaba. Ganon din ang sibuyas, hiniwa ko rin siya ng pahaba. Pati kamatis, hiniwa ko rin siya ng pahaba at isinama ko na rin ang kanyang mga buto. Meron din tayong pulang sili. Slice ko na pa-diagonal. Pati na rin yung berdeng sili. Nahiwa ko din siya. At ganoon din ang aking gagawin sa pork belly. Hiniwa ko rin siya ng pahaba. At ito ang mga sangkap na ginamit ko sa pagluto ng Bicol Express. Kasama na dito yung coconut milk, ang first at ang second extract. Pati na rin ang bagong alamang. Tara na, magsisimula na tayong magluto. Sa isang mainit na kawali ay dito na natin ilalagay yung ating pork liempo. At tutunawin natin, ilalabas natin yung mantika niya. Pag ganito ng kanyang kulay, hahanguin na natin siya. At mag-iwan tayo ng kunting mantika para naman maigisa natin yung ibang sangkap niya. At uunahin natin sa bawang. Igigisa natin ang bawang at isusunod natin ngayon ang sibuyas. Halo-haloin natin siya. At isusunod na naman natin dito ngayon ang kamatis. At saka isa sa nagpapasarap sa kanya ay ihalo natin ay ang bagoong alamang. Halo-haloin natin siya at idagdag na naman natin dito ngayon ang liempo. Liempo ng baboy. At saka dito natin idagdag yung second extract ng coconut milk. Dito natin idadagdag. Pakukuluan natin siya ng 5 minuto at tatakpan muna. Pagkatapos ng 5 minuto ay idadagdag natin ang pulang sili. Ihahalo natin siya. Halo-haloin lamang. At tatakpan muna ng 5 minuto. Pakukuluan siya. Tatakpan 5 minuto. Tapos ng 5 minuto ay saka natin idadagdag yung berdeng sili niya. At isusunod natin ang kakang gata. Yung isa sa nagpapasarap din sa kanya, yung kakang gata. Ihahalo natin siya. Tatakpan natin ng 5 minuto ulit. Tapos na 5 minuto, nakita natin na meron pa siyang mga sabaw. So, pwede nating takpan ulit. Ng 5 minuto din. Katapos dito, ay kita natin, pwede na siya. Pwede na rin kunin. Kung gusto mo na ganito pa siya, na marami pa siyang sabaw, pwede ra. So, pwede nating kunin. At tikpan nyo naman kung gaano kasarap ang niluto natin. Yummy at spicy Bicol Express. Mula sa Ina's Kitchen. Kung sa tingin nyo nagustuhan nyo ang recipe kong ito ngayon, ay huwag kalimutang mag-comment, mag-like, and subscribe sa Ina's Kitchen. Bye!